Ayan guys, magluluto ako ng lunch namin. Kami lang dalawa ni Hagrid ngayon kasi si Papa medyo mamaya pa yun makaka-uwi. Kasi magbabayad yun ng kuryente, tubig. Yung tubig, mas mabilis lang yun kasi i-deposit lang yun sa bangko. Kasi direkta yun sa ano yun eh. Hindi kagaya nung sa yun sa Maynila, ganyan. Iba yung sa tubig namin dito. Pero yung sa kuryente, medyo marami magbabayad. So, baka mamaya pa yun makakauwi. So, anyway, yung lutuin ko ngayon is mag-harvest naman ako ng petsa as usual. And then, Hagrid sardines. Ayun, tapos naubusan kami ng gas. O, diba? Ang ganda, ang galing. Naubusan kami ng gas na wala si Papa. So, eto, buti na lang mayroon akong ganito. Ano to kay Mama? Galing to kay Mama. Tapos, inano ko. Ayun, nagagamit namin siya for emergency. So, magigisa muna tayo. Actually, di ba dati, nung naglipat kami, marami nag-advise sa inyo na bumili ako ng... So, ayun, may nag-advise sa akin na bumili ng, ang tawag dito, rice cooker. Actually, nag-rice cooker kami dati, nung sa Cebu pa kami. Nung wala pa kaming anak, nung katrabaho kami dun sa Cebu dati. Ang ginagawa namin, hindi kami maka-afford dati ng ng lutuan. Tapos, wala kami ibang lutuan. So, ginagawa ko, nagluluto ako doon sa, ang tawag dito, nagluluto ako sa rice cooker. Doon ako aside sa pagsasaing, doon ako nagsasabaw, nagigisa. Ang ginagawa ko kasi, di ba, pag yung rice cooker, hindi siya nagla-lights on pag medyo magaan. So, di ba, syempre, nagigisa ka, oil lang. So, ginagawa ko, nag-hold ako ng pot-holder, tapos, pinabibigatan ko yung mismong niya, para siya uminit. So, yun yung ginagawa ko dati. Actually, bawal talaga yun. Pero, yun yung survival namin dati. Kasi, yun lang yung meron kami dati. Wala kaming lutuan. Kaya, medyo pahirapan talaga. Then, yun, medyo matagal din namin ginamit yung ganun. Hanggang sa nakabili kami ng yung nilalagyan-lagyan ng gas stove ata. Yun, ano bang tawag doon? Basta, yung nilalagyan-lagyan ng gas, nakabili kami ng ganun nung medyo nakapagsahod na. Diba? So, ayun. Pero, ngayon kasi, actually, pwede naman bumili ng rice cooker, pero hindi ko pa nakikita yung talagang need talaga namin mag-rice cooker na parang kailangan talaga may rice cooker. Kasi, okay naman ako sa burner namin kasi yung aming, itong oven, kasi siya, diba, 4 yung burner niya. So, while nagsasaing ako, nakakapagluto ko ng ulam, nakakapag-init ako ng tubig. So, maraming nagagawa sa isang burner lang sa oven. So, gusto ko yan. So, hindi ko pa nakikita yung need talaga na bumili ng rice cooker. At ang dami na namin mga gamit. Parang ang dami na namin gamit. Kaya hindi ko siya nakikita pa ngayon na need talaga namin ng rice cooker. Kasi okay naman sa akin na magluto lang ng kanin dyan sa dito sa ang problema ko lang talaga pag luluto ko ng kanin dito kasi yung pag nakakalimutan ko siya minsan, lumalabas yung mga tubig dito sa pahirapan sa paglinis. Pero ganun lang naman yung problema doon. So, ayun. Lagay ko na yung tawag dito, sardinas. So, ito yung ulam namin ngayon. Medyo matagal na ako niya kapag-vlog Nakakamiss din palang mag-vlog. Ayan. Ito. So, eto guys. Ayan, wait lang. Eto, di kuryente ito. Nakasaksak ito dito. Ayan saksak. So, di kuryente ito. Pero bihira ko lang nagamit ito. Pero ito talaga, sobrang helpful niya na pag nauubusan kami ng gas, tapos hindi kami nakakabili kagad kagaya ngayon, wala si Papa. So, pahirapan sa bili ng gas. Ayun, may french fries pa nahulog yung kanina pagluto ko. So, medyo madumi nga to kasi ginagamit lang namin to pag wala ng gas. Ayan. For emergency lang talaga ito. Maganda siya. Hello guys! Good morning. I know. Lunch na pala. Lunch time na. Good afternoon. So,
Ngayon ako nakapag-vlog, no? Kasi nag-aral kami ni Harry kaninang umaga. So, ayun. Tapos, nag-harvest ako. Ayan, yung first time ko mag-harvest ng aking malunggay. And I'm so proud of myself na nakapag-harvest ako first time dun sa aking malunggay at saka sa aking anong tawag dito, alugbati. So, pero etong aking tanglad, palagi akong nakakakuha niyan. So, niluluto ko siya ngayon kasi magsasabaw ko ng manok. So, ihahalo ko to. And I'm so proud talaga. Tapos, ayun, lutuin ko na kasi 12 o'clock na pala. Pero nakapagsaing na ako. Yung mabilis lang naman to yung manok. Sasabawin ko lang. So, medyo, ano yung nangyari sa mukha ko. So, magluluto muna tayo, ha? So, ito yung na-harvest ko, guys. Ito yung aking alugbati. Meron din. Ito, medyo maliliit pa talaga to aking malunggay. Kasi kakatubo pa lang nito. Pero pinuhaanan ko na. Pero okay pa naman. Makakain na to. Itong tanglad, konti na yung kinuha ko. Kasi lagi akong kumukuha doon. Ayan, pero malasa na yan. So, lulutuin ko na to. Ito yung manok. Ayan. Sasabawin ko. Masarap magsabaw. Ayan. Luto na tayo. So, ito na yung ating naluto na tinola, guys, na manok. And, ayan. Kain tayo. Kakarating na ni Papa, pero hindi ko siya vlog kasi wala na naman siyang damit. Wala na naman siyang t-shirt. Ayan na yung si Hagrid na nanonood ng ano. Nakuha na ko sa, asa ni nakuha? Sa juice o sa tubig? Saan ni? Muganis. Ayan, kain tayo, guys. Nakapulo. Nakapolo siya. Kasi wala na damit. Puro basa. Ayan si Papa.